Hello mga ka-J-Lovers, muli na naman nagbabalik si Giovanni B. So problem nito ay no sound siya. So sabi ng may-ari, minsan may sound daw kaya lang garalgal yung kalahating channel. So minsan nawawala yung sound. So ilipat natin dito sa USB. Lagyan natin ng USB. So mga ka-J-Lovers, na wala pala yung ginagamit kong USB, yung kulay itim na may no copyright na music natin. So ang gagawin natin pag napatulog natin ito, next na lang natin para hindi tayo ma-copyright. So yan, no sound siya. Tingnan natin to. So may warranty seal pa pala to mga ka-J-Lovers. So kita nyo, so ibig sabihin bagong-bago pa to. So tayo muna makakabukas. So sa school pala to. So yan yung may-ari mga ka-J-Lovers, dinala sa atin sa school to. Bigla na lang daw nawalan to ng tunog at kuminsan tutunog pero garalgal yung kalahati. So yan ang hahanapin natin. So ito, troubleshoot natin yan mga ka-J-Lovers kung ba't ganyan yung problema niya. So isa-isahin natin kung kailangan. Siya nga pala mga ka-J-Lovers, kung bago kayo sa ating channel at hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe and pa-hit ng notification bell para updated kayo sa mga susunod na video. Nung binuksan natin mga ka-J-Lovers, madaming walis ting-ting. So yan. Siguro nagwalis sa loob. So yun po yung may-ari. Sinabi ko sa kanya, oh, yan, madaming walis ting-ting. So baka nilagyan ng mga bata. Yung mga estudyante. So next natin mga ka-J-Lovers, try natin yung audio-test to. So nag-audio test ako dun sa may volume, basag talaga. So dito tayo mag-audio test na naman dito sa pinaka main. So dyan tayo sa input niya. Tanggalin ko lang yung mga connection tapos i-audio test natin. So try natin. Bali basag yung tunog niya. So gagawin natin ay tanggalin muna natin to, yung mga tornilyo niya, para maibaba natin yung pinaka-amplifier natin na board para makapag-check tayo at makapag-troubleshoot tayo na maayos. So tanggalin muna natin yung mga tornilyo niya mga ka-J-Lovers. So habang tinatanggal natin yung tornilyo, promote tayo ng ating channel. Kung bago kayo sa ating channel, huwag nyo naman kalimutan mag-subscribe and pa-hit ng notification bell para updated kayo sa mga susunod na mga i-upload ko na video. So magpapasalamat ako sa lagi niyong pagsubaybay sa ating channel. So yan, tinanggal natin yung mga tornilyo para maibaba natin tong pinaka-amplifier niya. So ito na yung pinaka-amplifier niya mga ka-J-Lovers.
So napakalinis pa ng board, gandang ganda pa mga ka-D-lovers. Napakasarap nitong ayusin para ka lang kumakain ng napakasarap. Joke lang mga ka-D-lovers, so titingnan natin yan. So try natin yung audio test, tapos tingnan natin kung saan na channel yung may problema niya. Mamaya magbo-voltage biasing tayo mga ka-G-lovers. Titingnan natin kung abnormal o normal ba yung nag-aayos, hindi pala joke, yung biasing niya voltage. So dito parang sinisipon. So sa kabila normal naman siya. So try ko muna kaya ito ni resolder, tapos baka whole solder lang, tapos tisingin natin ulit. Kung hindi pa rin, mag-voltage biasing tayo mga ka-G-lovers. So lagi may tumatanong sa akin comment section kung ilang watts ba yung ginagamit kong soldering iron. 30 watts po yan. Anong brand ba yan? Broadway yan. Broadway. Tapos yung soldering lead na ginagamit ko po ay Tamagawa. Tandaan nyo po, Broadway yung soldering iron ko na 30 watts ceramic type. Tapos yung soldering lead ko ay Tamagawa, hindi Maligawa. Joke lang mga ka-G-lovers. Tamagawa po ah, Tamagawa. So ito na, magbo-voltage biasing tayo mga ka-G-lovers. Titingnan natin, na-resolder na naman natin. So titingnan natin yung voltage biasing. So pwesto lang natin ang maayos yung multi-tester natin, na makikita nyo yung ano natin, yung pag-check ng voltage. So mali yung anggulo natin, hanapan natin yung tamang gulo. Yan, tama na yung yan, okay na. Kita na mga ka-G-lovers. So mag-voltage biasing tayo. Inon ko na siya. So i-check natin. So kita na, kita. Okay, test na natin. So almost zero voltage. So abnormal, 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 abnormal. Parehat nang nagtitest, abnormal din yan. Joke lang. So dito naman 0.3 normal. Wow, 0.3 normal yan. So ito yung pinakamalinaw siya dyan. Oh, 0.4 normal. Kaya malinaw to kasi may voltage biasing. So dito sa kabila walang voltage biasing. So kita nyo, tapos 11 volts dito sa pinaka final drive nya. Mali yan. So abnormal yan mga ka-G-lovers. Dapat nasa 0.2 to 0.5 yan. So depende sa design. Pero dito sa concert na ganito, nasa 0.2 to 0.5 yan dapat yan. So check ko nga itong mga resistor kung normal ba. Check natin mga ka-G-lovers. So set lang natin to sa X1. So check lang, check ng check, check. Okay, good naman. Mic-tering ko, good. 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 Subali, good yung apat na resistor natin na 0.25 5 watts. So okay. So next natin, dahil abnormal naman yung voltage biasing dito, wala naman iba din siguro magpapa abnormal dyan kung hindi itong mga drive transistor o drive resistor. So check ko muna itong Zener diode kung may voltage ba to. Check natin kung may torque ko yan, kung may tamang voltage yung ano, yung Zener diode natin. Makita pa yung mata ko mga ka-G-lovers, pasilip-silip pa. So meron tayong 27 volts, so good. 27 volts, good. So
asa na yung isa. Same 27 volts, good. 27 volts. So ibig sabihin, normal yung voltage ng drive. So ang problema na lang, abnormal yung isa sa mga parts dyan ng drive. So yan ang hahanapin natin. So paano ba natin yan hahanapin? Kita nyo, abnormal yung kalahati. So ibig sabihin, abnormal, may mga parts dyan na pwedeng nag-abnormal. O hindi natin alam. Pwede nag-case value na resistor, nag-leaking na transistor, nag-shorted na transistor. So hindi pa natin alam. So ang gagawin natin, yung same procedure na lagi kong ginagawa. Tulad ng in-upload ko kahapon na video, same procedure yung gagawin natin. So tatanggalin ko lahat yung dito sa channel na to, yung mga ano natin, mga pre-drive transistor natin. So tanggalin lang natin lahat. Tapos mainit pa. So mainit pa, gagamit tayo ng tools para hindi tayo mainitan. So tanggalin lang natin to lahat, tapos test natin isa-isa, mga ka-G-lovers. Fast forward lang natin, mga ka-G-lovers. Siya nga pala, mga ka-G-lovers, paulit-ulit na lang po ako. Kung bago kayo sa ating channel at hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe and pa-hit na notification bell para lagi kayong updated sa mga ina-upload natin na video. And pa-hit ng ng like button kung nagustuhan nyo yung ating video. So natanggal na natin lahat ng pre-drive transistor. So tatanggalin ko lang yung mga lead nito para paglagay natin mamaya, madali na lang. So may nagtatanong din yan minsan sa comment section ko. So kung anong nilalagay ko dyan sa dulo ng soldering pump ko, yung rubber po yan ng FBT natin o playback transformer natin. So nilalagyan ko kasi yan para hindi matunaw agad yung dulo ng soldering pump natin. So pwede naman ilagay nyo dyan yung shrinkable tube, pwede naman dyan. So pagkatapos natin itong matanggal yung mga lead nito, ay ititest na natin yung mga pre-drive transistor. So isa-isahin na natin siyang i-test yung mga transistor natin na tinanggal. So hinay rinse ko para ma-detect ko yung leak. So nagtataka kayo kung bakit yung analog yung ginagamit ko, kasi yung analog po may high rinse na kayang dumitik ng leak. So pag may nakita tayong medyo mataas yung leak value niya, so may problema yan. So isa-isahin ko lang to, mga ka-G-lovers. Sa digital kasi hindi mo yan makikita yung leak niya. So mas maganda kasi yung dalawa yung ginagamit mong multi-tester, analog at digital, para may second option ka o para may panigunda ka o pasiguro nga sa sinasabi natin. So i-test lang natin siya. So ito, tabi ko lang yan, may leak niya na konti. So okay, busin lang natin, mga ka-G-lover, i-test. So test lang na natin ng test. So kita nyo naman, oh, naiintindihan nyo naman kung paano ko siya tinitest. So tingnan nyo na lang ng maigi. So yan, balikan natin mamaya yung parang may mataas na leak value. So bali ito yung may mataas na leak value. So
makikita nyo, mahilig siya ng konti. So pasensya na, hindi pala nakikita masyado sa multitester ko. Yun, nakikita nyo, gumalaw yung ano natin, multitester. Yun, kita na. So tingnan nyo, end to end, kita nyo, may likbalyo. Yan. So kunin natin yung isang kapareho nito. So C94 din to. So ito yung kapareho niya, kita nyo. Yan, pag binaliktad mo, wala siyang likbalyo. So itong iba 551-5401. So ito in 551-5401. So ito yung may mataas na likbalyo niya. So kita nyo, may leak siya. Oh yan, pag binaliktad mo, normal yan dyan. Ito may leak, pag binaliktad mo, may leak siya yan. Tapos pag tinis mo yung kapareho niya, ito, tingnan mo, wala. Pag binaliktad mo, kapareho, okay. So parehas ang number niyan. Yan o, S9410 o C9410, same lang yan. So may leak yung isa, so itabi na natin yan. So kapareho din yan ng 551. So same ano, same din yan nandita. So papalitan natin yan, mga ka-G-lovers. Ikabit natin to lahat muna, tapos papalitan natin. So yan yung ipapalit natin. So nakakuha na ako ng pampalit natin, mga ka-J-lovers. So nagtataka kayo kung bakit nakakuha agad ako ng parts. So tindahan kasi ito ng parts, madali lang kumuha, nasa likod ko lang. So yan, mga ka-J-lovers, ibalik lang natin yung mga transistor na to, yung mga tinis natin na good. Tapos yung isa, alisin na natin yon, ipalit na natin yan yung bago. So ikabit ko lang to, mga ka-J-lovers. Shielder lang natin to lahat, mga ka-G-lovers. Tapos tisingin natin yung audio kung okay na ba, lilinaw na ba siya. So yan yan, malalaman natin, mga ka-G-lovers. Pag luminaw na to, tisingin na natin yung music natin. So ang gagawin natin ay next-next lang natin para hindi tayo makopyright ng YouTube. So nawala kasi yung USB ko na kulay itim na mayroong non-copyright music. So hindi ko pa nakikita. So yun, kulay pink yung gagamitin natin na pwedeng ika-copyright natin, i-maka-copyright tayo. Kaya ang gagawin ko na lang, pag tumunog to, next lang natin. So pasensyaan nyo na ako, mga ka-G-lover. Pero at least nalalaman nyo na okay na siya, tumutunog na siya. So yan, okay, natapos na tayo mag solder. So nilinisan ko na, testingin natin ang audio nito. Boom, galing. So same na, malinaw siya, mga ka-G-lovers. Kita nyo, parehas na silang malinaw. So isang part lang yung nagpasira, kunting leak lang, di ba? Kunti-kunti lang yung leak. Damay na yung audio niya at yung voltage biasing, di ba? Nakita nyo, isang transistor lang nagka-leak, kunti lang yung leak niya, pero apektado yung voltage biasing at yung audio niya. So tandaan nyo yan pag troubleshoot, mga ka-G-lovers. Nakita nyo yon, isang parts lang yung tinanggal natin at nakuha natin na sira. So itis na natin yung voltage biasing nito, kung normal na ba.
So meron na tayong 0.4, good na, di ba? Dahil sa isang transistor lang, nag-normal na yung voltage biasing natin. 0.4. So 0.3. So good na. So okay na to, mga ka-G-lovers. So next natin ay ikabit na natin to lahat. Tapos tingin na natin sa music. So try na natin yan sa music. So kita nyo, linaw na, parehas na, same na, malinaw na. So hindi nabasag yung kalahati dahil may voltage biasing na siya. Isang transistor yung lang nang nagpasira ito. Yan, kita nyo. Itong C9410 or S9410, siya lang yung nagpasira. So kabit lang natin to lahat, mga ka-G-lovers, para matesting na natin yung music. So kabit na lang natin to lahat. Fast forward lang natin para mas madali. So magpo-promote ako ng channel ko, mga ka-G-lovers. Kung bago kayo sa ating channel at hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe and pahit na notification bell para updated kayo sa mga susunod natin na i-upload ng mga video. So maraming salamat sa lagi nyong pagsubaybay sa ating channel. So thank you very much, mga ka-G-lovers. Sana hindi kayo magsawa magsubaybay sa ating channel. So pahit na rin ng like button kung naging gustuhan nyo yung ating ina-upload na mga video. So tingnan natin to. So na set na natin lahat. Kabit ko lang to, tapos testingin natin sa music niya, mga ka-G-lovers. So medyo nahirapan tayong ikabit dun sa ano. So okay, ready na tayo. So next ko lang, mga ka-G-lovers, ha. So ayan na, mga ka-G-lovers, sumunog na siya. So next ko lang para hindi tayo makopyright ng YouTube. So okay na to, mga ka-G-lovers. Sana meron naman kayong natutunan at naintindihan sa tutorial natin. So basta alam niyo po yung proseso ng pag-troubleshoot, madali niyong marirepair yung isang bagay. So thank you very much, mga ka-G-lovers, diyan. God bless you all. Maraming salamat sa inyo.